Yo, what's up? Salar TV here. Welcome back to my channel. And for today, mga kasaler, mag-trim tayo ng bonsai and at the same time, i-repot natin para magandang tingnan. Okay? So, samahan nyo ako mga kasaler. Tara! Ito yung i-repot natin at saka mag-trim tayo nito at mag-rewire. Yan, para ma-deform yung design. So, kukunin natin to para mamukha siyang ganito. Yan. So, ito na lang ang natira. So, bago natin i-lipat, so, putulin natin dito. At saka yung mga roots niya i-arrange natin para maganda tingnan. Yan. Ayan. Ito. At mag-rewire tayo nito. Yung ang posisyon nitong mga ganito. Yan, ganito. So, parang nag-twist siya pataas. Paubos pataas. Yan.
So ito yung bagong lalagyan niya. I-transfer natin dito. So buka muna tayo ng spray at saka reverse sand. Okay. Pawis na pawis ako. So natapos ko din mga kasalir ang pag-rewire at saka pag-repot ng bonsai ko. And salamat sa pagsubaybay. And sa mga bago lang sa channel ko, please do like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko na i-upload. And salamat! Bye bye!